guys, sabi niya, gusto daw niya mapa-film. Oh. Gusto niya ipakita yung skin niya. Na I'm sick. This one also? Oh, yan. Pinapakita niya talaga. Yan, oh. Galing to siya, diba, sa camping. And then, may mga ganyan na. Sabi ng lola, baka lamok daw. Parang over naman kung lamok to, no? Kawawa yung ano ko, guys. Ay, nandyan pa sa mukha. Oh, show your face pang gabi. Akala ko chicken pox, pero hindi ko alam. Hindi ako sure pa. Tini-check ko pa lang yung chicken pox, pero parang hindi naman. Kasi yung mga ganito niya, hindi naman, ganyan lang siya. Kawawa yung palangga ni mama. Ayaw magpaiwan, guys. Sobrang clingy talaga. Kaya, dito lang kami sa, sa couch. Finally, kumakanta na o masigla na. Abaga! Abaga? Where's your abaga? Oh, Mugera! Ehut! Very good, no eh? Ayan guys, diba? May sakit pa rin yung mukha natin. Ha? Pero today is much better than the past 3 days. Pero alam nyo na, ito naman may sakit din. Welcome na naman po sa panibagong video. Medyo late yung start ng ating video, no? Kasi wala talaga akong plano mag-vlog today. Kasi nga may sakit kami ni Ana, pero nakapag-video ako ng konti kanina. But we shall see. No pressure naman kung hindi ko mapatuloy today. For sure, i-continue ko po itong vlog mamaya, no? 5 o'clock na po dito. So, in 20 minutes, mag-start na po ako mag-prepare ng dinner namin ni Ruth. My husband, si Ruth, he has decided to try my diet, yung aking low carb na intermittent fasting na lifestyle. Na alam nyo naman, obviously, nakita nyo na these days, nag-cheat po ako, high carbs po ako every now and then, and may mga sweets pa. Pero, at least may low carb meals pa din ako. Kaso nga lang, hindi lang siya stricto masyado these days. Pero yun, Ruth has decided na i-try niya daw po. Sabi ko sa kanya, wag mo lang masyadong i-strict and i-pressure yung sarili mo. Hinay-hinay lang muna. So, at least makaka-guide po ako sa kanya. Kasi he really wants to not really just lose weight, but, to be healthier. Kasi yung din niya, yung tiyan niya, lumalaki ba? Sabi ko, ako din naman, lumalaki yung tiyan ko. Sabi niya, iba ka naman kasi nadaanan ka ng bata. Sabi niya, lumalaki daw yung tiyan niya. And then, lately, bumabalik siya sa sweets ba? So, nire-remind ko din naman siya minsan. Pero, hindi naman masyado kasi gusto ko din naman mag-enjoy siya. Ha? What? What did you say? I don't know what you're talking about. Nanood po ako ng vlog ni Simple Race tsaka ni Miss ni Rich, yung magkapatid. Gusto ko to sila. Ilang years na. Si Race, wala. Nasabi ko ba sa vlog dati na 2015 or 2016 nag-start akong manood kay Race. Ngayon, magtatatlo na yung anak niya, guys. Nanood pa din tayo. Nasa labas po kami ng bahay. Pinalabas ko siya para at least mahanginan siya ba. And mainita ng konti. Dito na po siya. Kakatapos na namin kumain, mga past 6 PM na po dito. Yung mga kamatis ko, guys. The next day. Ito ng city na naman, mukhang atin kasi nakatira kami sa city. Balik na lang, wala si Bidel, mukha-COVID. Punta na ako doon. Hello, anong araw na ngayon? Wednesday na po. So, diba, putol na putol yung ating video, guys.
Fortunately, Ana is better na. Kinuha po ng lola. Pero ayaw pumayag kanina. Pero yun, kinausap ko lang. Tapos okay naman na siya. Pumayag na. So, kakagaling ko lang po sa 2 oras ko na part-time. Yung mga mababait na matatanda. And ngayon, pauwi na po ako. Pero mag-drop by tayo. Pick up akong parcel. May binili si Ruth. Napapag-good shot po si Mr. So, tingnan natin yung ano ba. Yung binili niya. Pakita ko din sa inyo. Napapag-good shot siya these days eh. So, yung pinag-part-timean ko ngayon, yung bagong address ko, 2 oras lang naman. Malapit lang po doon sa, sa pinagpa-part-timean ko din dyan. Straight lang dyan, yung kabila naman. Dito naman sa kabila, yung bago. So, ano lang to, 10 to 12 minutes na walking distance sa amin ba. So, yan, diretso doon. Shortcut na papunta sa amin. Super lapit lang. Ito yung advantage kung dito ka lang sa neighborhood nagtatrabaho part-time. And then very flexible yung aking schedule. Dapat sana Wednesday hindi ako nag-work doon sa 2 oras. Pero Friday wala sila nasa hospital. So change ko kasi free ngayon. So, kailang din. So yun yung kagandahan sa part-time na ito guys. In the meantime, this works out para sa akin. Pero syempre in the future, no? Gusto ko ng ibang work din naman. Pero for now, magandang source ng income din. Ang importante, may kita tayo ba, no? Yan, nasa ano na tayo, main road. Tapos, dyan lang yung DHL. Ano po ito? Second hand shop din. So, minsan pumupunta ako dyan. Tingin-tingin na lang din ako kasi nga, andito na lang din naman ako. Ayan, nakuha ko na yung, yung packet. And then, pakita ko sa inyo yung mga bulaklak dito. It's so nice. Gaganda ng mga bulaklak. Oh, doon ka nice. Doon din, oh. Super nice. Oh. Wow. Hanapin ko nga ito para sa bahay din. Magtanim ako ng ganito. Super nice. Oh. May delivery pala ako. Oh. Tapos dito nilagay. Sa backfits ko. Yun na lang iniwan sa sa kapitbahay namin. Kapagod guys. Kasi nga 'di ba, galing tayo sa pagkakasakit. May note para sila doon sa sa mailbox namin. Tapos you get this note kung wala ka nang i-deliver. Normally it says wahaban niya missed. So we missed you. So, and then ang nakalagay dito in the fits back. in the fits back. In the fits back daw. So, doon sa back fits. Pero alam ko na, may idea na ako kasi may email naman din silang sinend. Tapos, nakalagay doon na deliver na daw. So, normally, if dineliver nila sa neighbor, may email din naman. Kasi, diba, sabi ko sa inyo, napapag-good shot siya sa akin these days. Alam ko na po kung ano ito. Ako na may paano pa sila, may pa paper bag. Buti na din may ganito kasi para kung gusto ko siyang ibenta in the future. Ayan. Pag gusto ko siyang ibenta in the future, at least may lalagyan din ako. So yan po yung binili ni Mr. para sa atin. Hoy! First time niya akong bilhan ng sapatos na may wow, maganda siya pala. Okay naman pala. Super white naman eh. First time kong magka-white na shoes. Let's hope na na kasya sa akin. I-check ko muna guys. Pakita ko sa inyo. Yan. Sturdy naman. It looks really sturdy. And syempre sa mga pandak, mga mubo, nakagaya ko,
Nakakatulong talaga tong ganito guys kasi nga, 'di ba? Yung asawa ko matangkad, super tangkad kasi sa akin. So, at least maabot natin. Thank you, Dodong. Sige, pag-good shot pa more. Sabi niya, ang nice ko today. Sabi ko, bakit? Sabi niya, oh, ayan, oh, binilhan kita ng sapatos. Sabi ko, are you sure na nakuha mo yung saktong size? Sabi niya, alam ko ang size mo. Ay, hiningnan ko lang yung mga sapatos iba, yung iba mong sapatos. Sabi ko, oo, di naman. Sige, pag-good shot pa more, so i-fit po natin. Ano din, binilhan ko din siya ng, ng Lacoste na shoes last year ba yun? Or 2 years ago? Yung black shoes niya. Sa Lacoste din siya. Tapos yung last year, iba naman, New Balance yata yung binili ko sa kanya, guys. Spoiled din yung asawa ko sa akin, guys. Huwag nyo na lang yung pansinin yung lens ko, guys, kasi wala pa akong wax. Wala, cute pala, uy. Cute siya. See, kung okay naman siya kung walang socks. Pero, ano pa? First time ko pong magkaroon ng ng Lacoste na shoes. Okay naman pala. And over time, magiging softer din ito. Gusto ni Mr. yung kanyang Lacoste din. Pero, hindi ko alam. Pag mag-socks, siguro ako. Wala, maganda siya nga. Yeah. Normally po, ako talaga ang bumibili ng ng mga sapatos ko. And usually, hindi ako online bumibili kasi malapad po kasi yung paa ko, guys. Super lapad. So, minsan, okay naman pala. Oy, test nga natin yan. Mag-ano din ako, be. Picturean ko po para makita ni Mr. Mag-order po ulit ako kay sis Tiofe. I don't know kung saan ang pag-pronounce Pero thank you sis. Ano siya, dito, mga goodies, Cebu goodies ba, mga specialty ng Cebu. May pa siya, may pa freebies na naman siya. Okay, ayan. Yun yung pangalan ng nila, TTC. Tiofe Taste of Cebu. Ang cute nito. Yan, may bibingka tayo. Masarap po ito siya. Kainin ko yung bibingka ito. Yan, nag-freebies na naman siya. May, hello guys, ito guys, oh, so manisis. 10 lang naman yung in-order ko, pero yan na naman, may freebies na naman siya. 2, 4, 6, 8, 10. Hala, oh, nanapasan. Ayan, guys. And then, ito kasi gusto to ni Ruth, eh. So, yan yung aking kakainin today. Salamat, sis! Nandito na sila. Umalis na yung aking mother-in-law. Anna, they're looking for you, Anna. Doe eens weer laten zien hoe jouw speelgoed werkt. Doe eens deze. Toen was ik in Amsterdam en volgens vraagt, waar is Anna? Pinay na pinay to guys, oh. Pinibigyan ko naman ng kutsara at saka tinidor. Hindi ginagamit palagi. Palagi nagkakamay. Kumakain po siya ng rice, cucumber, tsaka minced beef na may gulay. Kaon lagi. Maar we ook eten. Ik wil gewoon even kijken. Murason pag yung ka, oy. Sama, hi, titas. How are you? Are you still sick, Pap? No, not anymore? You feel better? Nagpa-manicure pa, guys? Oh, yan, oh. Show them your nail color, B. Show them your nails. Hala, uy. Sama na, uy. Sabi niya, guys, bigyan niya sabi, Mama, paglaki ko, magiging mama din ako.
Say bye-bye na guys. Bye guys. Bye guys. See you next time. See you next time. So, yan na lang po yung ating pa-video, no? Kasi nga, di ba, dugtong-dugtong sila. Pasensyahan nyo na. Kasi nga, alam nyo naman na nagkasakit tayo ng ilang araw. Tapos, nagkasakit pa si Ana. So, medyo busy po tayo dito. Kahit nasa bahay lang kami. Tapos na po akong kumain. And si Ana, hinihintay ko na lang. Si Ruth dadating in maybe 30 minutes. And pagluluto ko po siya ng dinner niya. By the way, Ruth is doing well sa kanyang low carb na diet. Hindi siya Day 3 niya po ngayon and so far hindi siya bumibigay. Hindi siya bumibigay sa mga tentasyon. So, well done sa kanya. Sana magtuloy-tuloy. Sabi ko naman sa kanya, huwag ka lang masyado ma-pressure. Just check lang kung kaya mo and kung gusto mo talaga. Yun. And kailangan niya din magbasa-basa and mag-search about sa ganitong diet din. Hindi enough yung input ko siguro ba yung ganun. Dito na lang po muna no ang ating pa-video and kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush mush bush. Duy duy. to do it.